bigyan natin ng katarungan o ng hustisya yung pagkamatay ng mga biktima. Ito ang direktiba ngayon ng Camarines Sur Police Office sa patuloy na investigasyon hinggil sa nangyaring pamamaril sa Tarusanan, Milaor noong Sabado na ikinamatay ng 5 magkakamag-anak kasama ang 3 minor de edad. Actually, yung directives po ng ating Chief PNP, immediately mag-conduct po ng hotpot operation na hanggang ngayon po ay ginagawa natin. May mga proseso po kita. As of today, ongoing po ang pag-file po ng kaso. Unang lumabas na suspect sa krimen, si Private First Class Mark Emmanuel De Leon dahil sa uniformeng suot ng salarin na nakunan sa CCTV video sa labas ng bahay ng mga biktima. Pero nakilala mismo umano ng testigo na ang kapatid nitong si Arthur De Leon ang may gawa ng pamamaril. Noong time na unang lumabas niya suspect si Mark Emmanuel, based din po yun kasi sa account ng mga unang witnesses na nag-report sa amin. Nakita nila nung namaril na suspect is nakacamouflage. Kasi that time, yung mga vital witnesses natin is itinakbo sa hospital. Yung nakaligtas dun sa bahay, solido po talaga yung statement, pare-pareha sila ng statement na ang talagang nakita nila, kasi since kamag-anak nila yon is ito talaga si Arthur De Leon. Nasa kustudiya ngayon ng Philippine Army si Private First Class De Leon dahil sa kasong pagpatay sa isang Marlon De Leon noong December taon 2020. Lumalabas sa ballistic exam na parehong baril ang ginamit sa nasangkutan nitong kaso sa ginamit naman ni Arthur De Leon sa Milaor. Totoo po yun na positive na yung baril na ginamit during December 2020 incident and then yung baril na ginamit last November 5, 2021 is nag-match po siya. Narilib na bilang OIC ng Milaor Police Station si Police Captain Rosalinda Moises at papalitan ni Police Captain Ermelo D. Dichoso Jr. Pero nilinaw ng Camarines Sur Police Provincial Office na nagkataon lamang ito at walang koneksyon sa insidente. Bigla pa rin sa nangyari ang nakaligtas sa pamamaril na si Luz Biminda Cobillo. Haram ko po, di man po ka man nagpapabaya sa muya. Sige po, nindo. Hinahanap po talaga nindo siya. Sana po talaga maadako po nindo siya. Sa ngayon, umaabot na sa 600,000 pesos ang reward sa sino mang makakapagturo sa tumakas na suspect na si Arthur De Leon. Jan Amador, Kamsur News.